guys, welcome back to my channel. This is Hazel Japan. For today's vlog, I am going to unbox this Gourmia digital air fryer. So actually this is not mine. Sa ano ko to? Kay ate to. So they both binili nila to yesterday. And yeah, let's start. Yan. I-unbox na natin siya. Oh my God. Oh my God, napunit. Lagot. Ay, I can't open it. Hindi na teksan. Hala. Okay. Makikita siya sa video. Yes! Ito na siya. There you go. Actually, wala akong alam dito. Ganyan siya sa ano. And then, I think you're going to, I don't know how to use, okay. Oh, yan siya guys. Oh, so hindi siya natatanggal. I don't know. Natatanggal siya. Yung dito. Yan, may ganyan siya. So, dyan mo ilalagay yung chicken, yung potatoes, or what. Kung ano man yung gusto mong i-fry. Ganyan siya sa loob. Yan po siya. And then, di kasi masyadong nakikita yung mga buttons niya. So, may air fry, fries, wings, bacon, seafood, vegetables, preheat, stop, temperature. Yan siya. Bake, roast, broil, dehydrate, reheat, keep warm. Ayan siya. Yan yung mga nakasulat. So, binasa ko lang po siya. And then, yeah, that's it. Wala na yata dito. And then, may ano siya. May ano bang tawag dito? User manual. Ayan siya. Or yung guide. Buksan natin. Japanese. Nakasulat sa Japanese. Nahulog yung iba. Ayan siya. Ayan. Ayan siya yung get recipes and share yours at Gourmia. Ayan siya. May mga ano din sila guys. May mga recipe din sila dito. So, pwede mong gayahin if you want. So, si ate na bahala dito kasi sa kanya naman to. Nakiki-unbox lang ako. And, yung sa box niya, ipapakita ko din. Ayan yung sa box niya. 12 cooking functions. Ayan yung mga nakasulat. So, ito yung laman. 1, 2, 3, of course. So, ito yung kanina. Ito yung binasa ko kanina. Ayan siya. Yung mga functions niya. Or kung ano yung pwede.
Ganyan siya, guys. Ganyan siya. Dehydrate, broil, air fry, bake, and roast. So, mas mapapabilis yung pag-roast ng chicken or what. So, that's it. Ayan na. Ito po ang ating air fryer rather. Ayan siya, guys. Ang layo ng ano. So, thank you for watching, everyone. Please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Kaisel Japan. Thank you and God bless everyone. And if you have questions, comment down para masagot ko po. And thank you so much. Actually, binili nila to sa Costco. Sa Costco nila to binili. So, ayan. Thank you so much. Bye, everyone.